morning. Ako yan. Day 3. Igisa. Day palan ka, so bago nakaon. Day 3. Magsi-6 na. Ang ganyan marata na kami ta. Nagpiprepara. Maharali na naman kami. At sana banggi baka makapulit na kami. Ako sigurado mo ulit na. Hindi na ka. Wala po. Wala. Good morning. Good morning, madam. Yan o, maralayas na naman yung mga basog na mga naka-charge na. O, maralayas na naman kami ngunyan. Kung saan kami abutan. Ili nga, twinning kaming duwa o. Ayan o. Ka-twinning mi o kaming tulo. Twinning kaming tulo. Twinnings na. Twinnings. Twinnings. Sa duya kami sa likod Alat. mo. Alipin ang susa ka! Si Katrina niya, hindi na Ayan na. merong ano. Palaog kami digdi. Para pag senior. Ay, kung senior. Each ba? Ano yan ba?
Araw man nila, commercial din nila, igatap ng ano. Ano talaga yung mali, Fran? Loon talaga yan. Yan ang loon Sir, din. mareklamo. Ika talaga, no? Ambor, zero na, oh. Ay, kuya na, 1%. Mingana. Pwede ka na kay Star, ka na mabal ka itong Ibian na moisturize. Mas ka na. Mingana. Tulaga ni si Pagi. Maraming alam. Las Pachero eh. Las Pachero ano? Sayang nagpapaasoy din ako. Minsan aga lang mo yan. Early morning mo lang yan maiiling. Hulog ang buot ni Edith. Nabakal na dyan siya. Si Don de ako ngayon. Yan, nagre-ready na. Ano dyan? Nagre-ready. Ano? Nagre-ready na kami. Niya. Yaw na dyan sa likod. Picture, surunudan no? Franz, ingat permi ha. Thank you. Kasulo-sulo ka. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, ingat. Ingat pag-drive. Same position para walang ano. Same position. Same position. Alam ko yung position. Picture ka na pa yan. Una ko bagamad na yan. Nag-change position lang. Sa kama lang. Ayan. Hello. Yaw na kami di sa Cubao sa kondo ni Marjing Pilapi. Tako yan. Mauli na kami at yan, papuntang Naga. Ayun, tapos na sa Moyang Bakasyon Grande. Tapos na. Cute ni
basta naghahalat kami kan sa Muyang biyahe papalikong Naga. Ang hali mi alas 8 sa Peña Francia kami. At dahil tungunan iti si Bani, Oto si Sarong Margie, o yaman si Klo. Tapos siya on duman si Edith saka si Elia. Anong kaming mabiyahe ta si Chi nga walat pa ta si MJ sa Kuyang Pamakuli sa 24 pa. Ay, naduman to sa tugang niya ano. Inang atay ko eh. Yan, may lapot-lapot. Talon kaya. Meeting yan sa McDonald's. Puro na. Ako, maluto man. Ako yan ako. Maliputan mo yan? Bako? Ako nagme-medyas kaya ako. Ako naka-medyas kaya ako nagpagmaturo. Ano, oo. Sige, pili. Yun na nagabot. Vegan soup na lang, ma'am. Okay. Pa-deliver na lang po namin dito. Diyan lang kami. Sabi na sa mo, documented yan hanggang sa magkulat. Siningitan kaya sabi naman sa cashier, kailangan pala niya malakas ang boses para niyang unahin. Masyado malamig dito. May snow. Kaya mo. Yan na kami ngunyan sa sip. Palaog na kami ng bus terminal. May talaga. Good morning. Good morning. Grabe ha. Ayun na, Nauna. ako po doon sa Eraro. Yan pula. Yan, nagdi-distribute si
Yan. Kanya-kanya na kitang harong. Close na kita kang kuyan. Tapos na sa muyang bakasyon. Bye-bye. Bye-bye, Bunny.